Magandang araw, Pilipinas! Salamat po sa mga sumusubaybay sa channel na ito. At sana po ay manatili kayong nakaabang sa mga bagong updates tungkol sa SNR sa Pangasinan episodes. Sa pang-apat natin na update, gumawa tayo ng first quarter review mula sa unang video at ang pinaka-latest na development tungkol sa construction site na magiging bagong branch ng SNR Pangasinan. Bilang panimula, ang SNR Pangasinan ay matatagpuan at tinatayo sa lalawigan ng Pangasinan na mahigit kumulang 200 kilometro hilaga ng Metro Manila at nasasakupan ng bayan ng Calasiao. Ang bayan nito ay sikat sa paggawa ng kanilang matamis at malinamnam na Puto, Calasiao. Yan po ang main industry at white gold ng Calasiao. Bago po tayo magpatuloy, i-like at mag-subscribe sa channel na ito at i-click ang notification bell. Sa pagpapatuloy, tignan natin ang improvement sa construction site ng SNR Pangasinan. Magsimula tayo sa silangang bahagi hanggang pakanluran. At sa gitnang bahagi naman,
Sa panghuli, ang kanluran bahagi